Sa video na ito, tayo ay gagawa ng palamig na gulaman. Ito lang ang kailangan nating mga ingredients. Buksan lamang ang lata ng grass jelly at ilagay ito sa malaking bowl. Ngayon, ito ay ating hahatiin ng cubes. Hiwain lamang ito ng maninipis. Pagkatapos ay hahatiin na natin ito ng square size. Ingat lamang sa paghihiwa. Ito na ang tamang sukat para sa palamig na ito. Lagyan ng asukal, brown sugar ang gamitin para mas malasa. Lagyan natin ng 1.5 liter ng tubig. Haluan din natin ito ng pambabango. Pwede nyo ring gamitin ay ang banana extract. Halu-haluin lamang ito hanggang matunaw ang asukal. Mag-prepare na tayo ng yelo. Pwede na nating inumin ang palamig na gulaman. Salamat sa panonood, huwag kalimutang mag-like and subscribe.